Claro y Mapuersa Estación de Radio na Entero Oeste Mindanao, RPN D-XXX, Radio Ronda, Zamboanga. Suena, balance, Mapuersa. Este el RPN D-XXX, Radio Ronda, Zamboanga. Papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm. Bangong bumaga bloom. Charm Fat Farm. Damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner.
Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-blue sa bango. Charm Fat-On, bangong kumaka-blue. Charm Fat-On, galit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. D-Triple-X Zamboanga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ring natapos makumpuni ang Automatic Voltage Regulator o AVR ng ATMS. Magkakaroon ng second phase sa May 17 na tatagal ng 6 na oras para palitan ng uninterrupted power system o UPS at i-upgrade ang mismong ATMS. Ang mga ito nagkaproblema noong January 1, bagong taon, kung kailan nag-shutdown ng airspace ng bansa sa loob ng ilang oras. Sa tansya ng MIAA, nasa 130 domestic at international flights, katumbas ng 20,000 pasahero ang maapektuhan ng maintenance downtime sa May 17. Abangan pa ang ibang detalye sa ulat muli ni George Cahiles maya-maya lang. Dose-doseang flight ng Philippine Airlines ang maapektuhan ng ikalawang maintenance activity sa Air Traffic Management System o ATMS ng CAAP. Sinabi ni PAL spokesperson Shelly Villaluna sa CNN Philippines, nasa 40 domestic at 18 international flights ang apektado kapag nag-shutdown ang Philippine airspace ng 6 na oras sa May 17. With regards to what will happen on May 17, to all your listeners who have flights on May 17, we will carry out steps to protect you, either by rebooking you on the next available flights, giving you options, or delaying your departures and delaying the arrivals. And we will make the announcements accordingly. Nangako naman ng AirAsia Philippines na maaga silang mag-aabiso para sa maantalang flight sa May 17. Agad po namin ilalabas yung aming anunsyo ng flight cancellation at retiming para po yung mga pasahero natin hindi na po nila kakailanganing magpunta sa airport nang madedelay yung kanilang flight o makakansela. So may prior notice na. Ang gusto lang sana namin ipaabot via dun sa aming mga guest, sa lahat ng mga pasahero in general na laging i-check yung mga social media pages, lagi niyo pong i-check yung inyong SMS at inyong email para po hindi na po kayo pupunta sa airport at maaabala pa. Ayon kay MIAA Officer in Charge Brian Co, dapat ma-finalize na ng mga local airlines sa Biyernes ang maapektuhang flights para mabigyan ng sapat na oras sa mga pasahero na ayusin o baguhin ang kanilang mga plano. Sa ibang balita naman, 4 na pasahero ng MRT3 ang nasugatan kasunod ng biglaang pagpreno ng isang depektibong tren. Sa pahayag ng pamunuan ng Rail 9, sinabi nilang nangyari ito kaninang alas 9 ng umaga sa Boni Station. Napaandar itong muli ng onboard technicians pagkaraan ng 8 minuto. Naialis na ang depektibong tren para kumpunuhin. Humingi naman ng pangmanhin si MRT Officer in Charge Georgette Aquino sa mga naapektuhang pasahero. Posibleng magpatupad ng mas mababang wage hike para sa maliliit na negosyo. Yan ang inihayag ni Senate President Mig Zubiri sa pagtutulak ng panukalang taas sahod sa lahat ng private sector workers. Ang buong detalye hatid ni Carrie Hater. 150 pesos na across-the-board minimum wage ang itinutulak sa Senado para sa mga empleyado ng pribadong sektor. Katumbas daw yan ng 3,300 pesos na dagdag sahod kada buwan. Sabi ni Senate President Mig Zubiri, bukas siya sa pagpapatupad ng isang graduated scheme kung saan pwedeng maging mas mababa ang salary hike para sa maliliit na negosyo. Kasunod ito ng pahayag ni Labor Secretary Benny Laguesma na dapat balansihin ang panig ng parehong manggagawa at employer. There is a need for thorough look at the implications of any proposal. Kung wala yung isa sa kanila, hindi naman bubulong ang operasyon ng kumpanya. And that's where we are coming from. We'd like to make sure that the Department of Labor and Employment in addressing concerns and desires, interest ng mga manggagawa, binabalanse din po namin yan sa interest at kakayahan. Inamin ni Laguesma na may kakulangan pa sa mga dekalidad na trabaho at marami pa rin daw ang walang hanap buhay. Mga bagay na kailangan anyang ikonsidera kung magtataas sweldo. Kasama ito sa mga tinitignan
ng mga gusto maglagak ng puhunan o magdagdag ng puhunan, tinitingnan nila yung aspeto ng competitiveness natin, hindi lamang labor productivity, kundi capital productivity. Ibig sabihin, yung sinasabi ng mga investors, mga employers are also entitled to a reasonable return of their investment. Kinwestiyon naman ni Zubiri ang tila pananahimik daw ng DOLE Secretary sa usapin ng wage hike kahit mataas ang presyo ng mga bilihin. I understand his position. Kailangan may balance sa labor, may balance po sa management and pagmamayari nito mga kumpanya nito. But I have yet to hear from the Secretary his appeal to the regional wage boards to increase rates. Dagdag pa ni Zubiri, mainam na muling bisitahin ang tinatawag niyang triggers kung kailan pag-aaralan ng mga regional wage board ang posibleng dagdag sahod. Maybe we can come up with inflation rates that will trigger that. Kung may inflation rate na over 7%, dapat automatic meeting na po ang mga regional wage boards. Tiwala ang Senate President na maipapasa ang panukala niyang 150 pesos na minimum wage na magiging malaking tulong daw sa mga manggagawa. Giit niya, ibinaba na rin naman ang corporate income tax para sa malalaking kumpanya sa 25% at MSME sa 20% mula sa dating 30%. Pero akin lang dyan, let's set a standard. Ito lang. Kasi kung hintayin po natin, baka mawalan na tayo ng trabaho dito. Let's look for a balance but we have to pass it soon. Nasa plano na rin daw ng Senado na pag-aralan ang posibleng taas sahod para naman sa medium wage earners o middle class workers. Kari Cator, CNN Philippines. Mula private sector workers sa medical frontliners naman tayo, nanawagan ng umento sa sahod at dagdag benepisyo ang mga healthcare worker na sapat para makabubuhay sa kanila at kanilang pamilya. Tila raw hindi naririnig ng gobyerno ang kanilang mga hinaing. Narito ang report ni Catherine Cruz. Kahit unti-unti nang nakare-recover mula sa pandemya ang sektor ng kalusugan, umaasa pa rin daw ang mga healthcare worker na bibigyan sila ng aumento ng health department. Ayon sa nurse na si Alan, marami pa rin daw ang nagjo-duty ng higit 12 oras para maserbisyohan ang mga pasyente. Kaya kailangan pa rin daw ng suportang pinansyal mula sa pamahalaan. Sana kung ano yung mga binibigay ng gobyerno, lalo-lalo na doon sa ating mga kapatid na sa militar, ganun din ang maibigay sa amin na nasa health worker. Kasi kung gaano man kadelikado yung trabaho nila, ganon din ang trabahong kadelikado ang sinasagupa naming mga nurses. Sahod, itaas! Kontraktual na paggawa, itasura! Panawagan ng Alliance of Health Workers mula 13,000 pesos, gawing 33,000 pesos ang entry-level salary para sa mga nagtatrabaho sa pampublikong ospital at arawang kita ng 1,100 pesos o 22,000 pesos na buwan ng sweldo para sa mga nasa pribadong ospital. Ito raw ay base sa komputasyon ng living wage para sa kanila at kanilang pamilya sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sukong-suko na tayo sa ating kalagayan dahil sa pagtaas ng inflation rate, nasa 8.7% na po ngayon ang ating inflation rate. Hirap na hirap ng ating manggagawang pangkalusugan para mabuhay ng maayos. Sa isang mensahe, sinabi ng Department of Health na ipinaglalaban nila ang karapatan ng mga healthcare workers sa bansa para sa naayong sweldo at benepisyo, katulad ng mga inihaing batas sa Kongreso para pataasin ang mga ito. Kasama rin daw sa isinusulong ang proteksyon, kapakanan at kaunlaran ng healthcare workers ayon sa National Human Resources for Health Master Plan ng ahensya. Ang grupo ng health workers umaasa rin na maibigay na ang kanilang mga benepisyo tulad ng Health Emergency Allowance o HEA at One COVID Allowance. Ito raw ay tumagalang pag-release dahil sa paulit-ulit na pagsusumite at pagkukomply sa mga requirements. Yun daw kasing allowance mula 2021, ngayon lang nila natatanggap. Sagot naman ng DOH na kapag disburse na raw ito ng nasa 22 billion pesos na HEA nitong April 28 at patuloy itong nakikipag-ugnayan sa mga ospital para maibigay ang allowance ng mga healthcare worker. Umaasa ang mga healthcare worker na haharapin sila ng pamunuan ng Department of Health at ni Pangulong Bongbong Marcos para pakinggan at solusyonan ng kanilang mga hinaing at hilig na aumento sa sahod at benepisyo. Catherine Cruz, CNN Philippines. Susunod, matapos makaharap si US President Joe Biden,
President Bongbong Marcos nakipagpulong muli kay US Vice President Kamala Harris ang kanilang napag-usapan sa report ni Tristan Nodalo. At 4 na high-ranking police officials inirekomendang makasuhan dahil sa umano'y pagkakadawit sa illegal drug activities. Yan at iba pang kailangan ninyong malaman sa pagbabalik ng Newsnight. Akala ko conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako 4th runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagsimula sa isang pangarap. Ako na po, ma'am. Ika'y tutulungang ibahin ang buhay na nakasanayan. Naka 24 months ka na sa pag-ibig. May panghulog na ako sa motor. Bagong motor! Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ng forever. At harapin ang bukas ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Muling nagkita sina Pangulong Marcos at US Vice President Kamala Harris kung saan iginit nila ang kalagahan ng kooperasyon ng dalawang bansa para harapin ang mga hamon sa South China Sea. Binalikan din nila ang kanilang mga napag-usapan nang bumisita si Harris sa Pilipinas noong nakaraang taon. Narito ang report ni Tristan Nodalo. Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na ang tensyon sa South China Sea ang isa sa pinakamalaking issue na kakaharapin niya pagbalik ng Pilipinas. Sa kanyang muling pakikipagkita kay US Vice President Kamala Harris sa Naval Office sa Washington, D.C., iginiit ng Pangulo na kailangang ipagpatuloy ang pagpapalakas ng defense cooperation ng dalawang bansa. Very attractive opportunity to continue to strengthen the relations between the two countries in the context of all of the difficulties and complexities, the rising tensions in our region of the world. And once again, we turn to our American partners. You are our only treaty partners in the world. Dagdag naman ni Harris, makakaasa ang Manila ng suporta mula sa Washington lalo na pagdating sa kooperasyon sa pagitan ng US at Philippine Coast Guard. Binalikan din ni Harris ang kanyang makasaysayang pagbisita sa Palawan sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. And on the issue of security, of course, the work that our countries are doing together as it relates to the South China Sea, as it relates to what we must do in terms of continuing to work together through our Coast Guard. Sa pinakahuling monitoring ng Philippine Coast Guard, nananatili pa rin ang dalawang Chinese Coast Guard ships sa Ayungin Shoal at higit 100 Chinese militia vessels sa Julian Felipe Reef.
ang China Coast Guard vessel na mas di hamak na mas malaki sa Philippine Coast Guard vessel ang nagki-carry out ng mga dangerous maneuver, no? It is not correct to say that we are the one who provoked the China Coast Guard. It is actually their vessels who are provoking our vessels. Para kay dating Philippine Ambassador to the US, Jose Quisha, kailangan ng mas maging agresibo ang Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea at hingi ng suporta ng international community. We have to bring this up in the United Nations, show that China refuses to recognize the ruling of the Permanent Arbitration Tribunal in The Hague, despite the fact that they are a party to UNCLOS. Dagdag naman ng US Embassy, hindi pakay ng US at Pilipinas na palalain ang tensyon sa West Philippine Sea. Deterrence is not about provoking conflict, it's about preventing it. And that means specifically EDCA. We talk about combined maritime activities, which covers the whole broad range of doing stuff together in the South China Sea, West Philippine Sea. Gumugulong na rin daw ang diskusyon pagdating sa posibleng joint patrols o combined maritime activities sa pagitan ng Pilipinas, US, Australia at Japan. Wala pang bagong reaksyon ng China pagdating sa mga bagong pahayag ng Pilipinas at Estados Unidos sa South China Sea. Pero una lang sinabi ng Beijing na anumang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ay hindi dapat nakatuon sa China, lalo na pagdating sa kanilang soberanya at national integrity. Tristan Odalos, CNN Philippines. Assistant Secretary of State Daniel Crittenbrink ang suporta sa Pilipinas matapos ang muntikang banggaan ng Philippine at Chinese vessels sa West Philippine Sea. Nanawagan din ng US officials sa Beijing na itigil na ang mga agresibong aksyon nito sa South China Sea. We again call upon Beijing to desist from its provocative and unsafe conduct. The United States will continue to track and monitor those interactions closely, but most importantly, we'll continue to stand with our Filipino allies. We'll continue to operate together. Nakipagkita rin ang Pangulo sa iba't ibang mga investor at nakakuha ng pledges para sa Pilipinas. Isa na rito ang American Healthcare Services provider Optum na nangakong mag-invest ng 800 milyong piso sa medical business process outsourcing. Nagsabi rin ng BPO firm na atento na magpapatayo ito ng call center sa Iloilo City. Ang solar technology provider na Maxion mag-invest ng $900 million o halos 50 billion pesos para sa pagpapalawig ng operasyon nito sa Pilipinas. Makatatanggap din ang bansa ng $8 million o mahigit 400 milyong piso mula sa United States Agency for International Development. Ito ay bilang pagsuporta sa global health security ng Pilipinas. Naglalaban na paksyong militar sa Sudan nagkasundo sa panibagong 7 araw na tigil putukan. Hindi natigil ang bakbakan. Libo-libong tao nang lumikas habang hindi bababa sa labang bakbakan sa Sudan noong Abril. Mahigit 11,000 miyembro ng Writers Guild of America ang nagwak ng lalaki. Abangan, inilabas na ang mga nominasyon para sa pinakamalaking award show sa teatro at nangunguna ang musical na Some Like It Hot na may 13 Tony nominations. At Los Angeles Lakers may series lead ngayon laban sa Golden State Warriors sa second round ng NBA playoffs. Ang highlights ng Game 1 win ng Lakers dito sa Newsnight. My faith in God led me to all these blessings. Kaya ako,
mag-all out sa lahat ng bigay ng Panginoon. Spirit, mind, and body. Sa tulong ng exercise, healthy diet, and MXU+. Sabi ng tatay ko, when you put God first, you will always be first. MXU+ with CoQ10 and L-carnitine, my plus in life. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Say yes to feeling alive. 100 calories alright. Yes to drinking right. Yes to feeling alive. Say yes, lumabas na ng home. Mag-yes and get out of your zone. Be happy, feeling so light. Yes to happy hour. Weekend when it's time. Say yes to the night when it's bright. Get into the nightlife. Sun, big light. Ang mga aabangan sa Dear SB. Sinamahan natin si Black Eyed Peas member at proudly Filipino, Apple the App. Sobrang na-inspire ako sa dedication mo na tumulong sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga magsasaka. At ang isang grupo ng mga eksperto para tulungan ng grupo ng mga magsasaka sa Brooks Point, Palawan. I'm Apple the App, and make sure to watch Dear SB on CNN Philippines. In a span of 2 weeks, the government has detected another subvariant of Omicron. How challenging would it be for the new Marcos Jr. economic team? Authorities destroyed over 14 billion pesos worth of illegal drugs. I'm Rico Hizon, and this is the final word. How long do you want to live? A fascinating question without a clear-cut answer, but not impossible. After years on the road, a high-powered executive noticed a decline in his health. I'm struggling to have the discipline to control my weight, to control my diet because of the schedule. Executive who travels the world for work, from Hong Kong to the Dominican Republic. See how he lives today and what he learned from a tragic wake-up call about his own health. Live longer. The 4 army men who died in that controversial police operation are now here in Manila. Sanay na raw, no? This is not unusual para sa mga taga dito ang ganitong klaseng sitwasyon. They did not hold it in their traditional protest grounds amid the coronavirus pandemic. The Sun o CNN Philippines. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita sa gitna ng mga problema sa Ninoy Aquino International Airport nitong mga nakaraang araw. May itinalagang officer in charge ng Manila International Airport Authority. Yan ay matapos sinuspindi ng Ombudsman si MIAA General Manager Cesar Chong dahil sa reklamong umano'y pag-abuso niya sa kanyang posisyon nang ipag-utos ang reassignment ng halos 300 empleyado ng paliparan. Bukod kay Chong, dawit din si Assistant General Manager Irene Montalvo. Sa isang pahayag, sinabi ni Chong na ang pinatupad na reassignment sa ilang empleyado ng MIA ay bahagi ng kanyang pamamaraan para mas mapabuti ang operasyon sa airport. This complaint is actually an anonymous complaint. But of course, the new constitution gives power to unknown people. But ultimately, in a court of law, if this goes further up to Sandigan Bayan, you have to cross-examine the witness. And if there's no witness to be cross-examined, it will be difficult. Sooner or later, a witness has to come up. Itinalaga naman ng board si Senior Assistant General Manager Brian Co bilang officer in charge. It will be a very seamless transition because before this I was the SAGM and of the MIA authority. The plans and programs will continue to move forward as far as the MIA is concerned. Tumanggi ng magbigay pa ng detalye ang MIAA at ang Transportation Department hinggil sa kaso ni Chong at Montalvo sa Ombudsman pero naniniwala mga opisyal na lalabas din ang katotohanan.
Nasa higit 100 flights ang posibleng maapektuhan ng gagawing shutdown sa Philippine airspace sa May 17 para magbigay daan sa second phase ng maintenance activity ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa air traffic management system nito. Ano-anong mga hakbang ang gagawin ng mga otoridad para mabawasan ang posibleng epekto nito sa mga pasahero? Alamin sa pagbabalik ni Senior Correspondent George Cahiles. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIAA, walang naging epekto sa flights ang first phase ng maintenance activity sa Air Traffic Management System o ATMS Miyerkules na madaling araw. Tagumpay ayon sa CAAP ang pagkukumpuni ng Automatic Voltage Regulator o AVR ng ATMS. Mas maaga rin itong natapos. Pero ang pinaghahandaan ang second phase ng kanilang maintenance activity sa May 17 na magtatagal ng 6 na oras. Papalitan kasi ang Uninterruptible Power System o UPS at i-upgrade ang mismong ATMS. Ang mga ito nagkaproblema noong January 1 na ikinaparalisa ng airspace ng Pilipinas sa loob ng ilang oras. Ang maganda rito, pag natapos naman ito, tuloy-tuloy na, wala tayong magiging problema kasi may redundancy ng tinatawag. Pag bumigay yung isang equipment, sasaluhin yung isa. Sa tansya ng MIAA, nasa 130 domestic at international flights na katumbas ng 20,000 pasahero ang maaapektuhan ng maintenance downtime sa May 17. Kaya ang mga airline, pinayuhan na agad na ayusin ang kanilang flight schedules para maagang maabisuhan ng mga pasahero. Some of the flights will have to be retimed. Some of them could be consolidated with other flights because it's still 2 weeks away. So some flights that are not as full may be merged by, especially by the local airlines. By Friday, they should be able to finalize all of the impacted flights. We will still have around 11 to 12 days before May 17. So yan ang goal natin is we have at least more than 10 days para enough time for the passengers to rearrange their travel plans. Paniniyak ng CAAP, maliit na ang posibilidad na maulit ang kaguluhan ng bagong taon dahil sa naging problema sa ATMS. Mas kampante na raw sila ngayong nakabalik na ang maintenance provider para sa ATMS. Nang magkaproblema kasi noong Enero, pawang mga tauhan ng CAAP ang nangangasiwa ng maintenance nito. Yung original service provider nito, ngayon lang namin na ibalik. Dahil may mga certain issues before ng dating administrasyon, kaya walang maintenance provider. Now that meron na itong Thales, kumpleto sila ng equipment dyan at saka may mga backup silang spare parts. Just in case bumigay, meron pa uli. Samantala, nagsimula na raw ang investigasyon hinggil sa biglaang pagkawala ng kuryente sa NAIA Terminal 3 noong Labor Day. Pinag-aaralan daw lahat ng anggulo maging ang posibilidad ng sabotahe. Nag-iikot na yung mga operatives ng NICA so that they can interview the different personnel para maggawa sila ng data gathering as part of their investigation. Nagpapasalamat ang MIAA sa suportang nakukuha nila mula sa Kongreso hinggil sa posibleng karagdagang budget para sa pagbili o pagrenta ng generator sets para sa NAIA 3. Lumalabas kasing nasa 30% lamang ng power load ng airport ang kayang suportahan ng kanilang generator sets. Kaya nagkaroon ng flight cancellations at delays nang biglang mawalan ng kuryente sa paliparan noong Lunes. George Cahiles, CNN Philippines. Simula sa May 10, ititigil muna ng National Water Resources Board o NWRB ang patubig sa mga bukid bilang paghanda na rin sa epekto ng El Nino na inaasang magsisimula sa pagitan ng Hunyo hanggang Agosto. Sabi ni NWRB Executive Director Sevilio David Jr., patapos na raw kasi ang anihan kaya hindi na kailangan ng patubig. Taon-taon din ang pagbabawa sa alokasyon ng tubig kapag matatapos ang cropping cycle. Pero ibabalik naman daw ito sa normal pagdating ng Hunyo kung kailan magtatanim na ulit ang mga magsasaka. Nakikipag-ugnayan sila sa National Irrigation Administration at iba pang ahensya para paghandaan ang epekto ng El Nino. Nauna nang nagpaalala ang NWRB sa publiko na tumulong sa wastong paggamit ng tubig at kuryente. Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa NWSS at NIA rin po, no, na ma-implement po, no, yung karapatang paghahanda. Kagaya po sa NWSS,
yung pagre-recover po no ng karagdagan tubig no bukod po sa Angat Dam no sa kagaya na po ng mga deep wells no hinanda po natin yan at pinangutilutan natin ng NWSS na gamitin yan at yun po mga treatment facilities po dito sa Laguna Lake at dito po sa Marikina River ay inaanda na rin po ng NWSS. Dagdag din ng NWRB, inihahanda na ang water treatment facilities para sa inasahang mahabang tagtuyot. Inirekomendang kasuhan ang 2 Philippine National Police General at 2 Colonel dahil sa umano'y pagkakadawit nila sa illegal drug activities. Kinumpirma ito ng pinuno ng panel na si dating PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kabilang ang 4 na opisyal sa nalalabing 36 na opisyal na nakatakda pang suriin ng National Police Commission. Sa isang panayam, sinabi ni PNP Chief General Benjamin Acorda na lahat ng personnel na sangkot sa illegal na droga ay masasampahan ng kauglang mga kaso. Ilalabas ang resulta ng investigasyon sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ayon kay Interior Secretary Benher Abalos. Well, ganito, just wait for us. It's now with the National Police Commission. No? At ang uupo rito ay ako ang chairman. Kasama ko rito ang bagong chief of the PNP na si General Acorda. Ang aming vice chairman will be si Vice Chairman Bernardo at may iba pang commissioners. We're going to make a statement about this. Okay? Just give us about probably 2 days so that all legalities ma-cover namin dito. We just want that when we make a statement, talagang airtight ang lahat nito. Ilalabas naman ng NAPOLCOM Task Force ang resulta ng kanilang investigasyon sa mga susunod na linggo sa umano'y cover-up sa 6.7 billion peso drug haul sa Tondo, Maynila noong October 2022. We're waiting on that. Pero yun naman ginawa ng NAPOLCOM dito sa 900 kilos, hindi pa rin tapos ito. No? Ito yung nasa videotape na makikita niyo. Ito yung videotape na sinasabi ko ng ganon is that there are so many questions to be answered. So many questions and so many questions that needs answers. So yun ay iniimbestigahan ngayon ng National Police Commission. Siguro just a few more weeks matatapos na rin kami rito. Lumagda ng kasunduan ang Interior Department para sa isang partnership sa United States Agency for International Development o USAID at Health Department. Hangad nitong palakasin ng multi-sectoral collaboration ang drug rehabilitation program ng DILG, ang Buhay Ingatan, Drogay Ayawan o BIDA. Isa rin ito sa mga kampanya para mabawasan ang drug demand sa mga komunidad. Sa tulong ng USAID, mapapalawak pa ang community-based drug rehabilitation, prevention at reintegration programs ng DILG. Sa pinakahuling tala ng BIDA program, meron ng 6,022 surrenderies na sumasailalim ngayon sa rehabilitasyon. Inaprubahan ng House Ways and Means Committee ang isang panukalang layong maparusahan ang bultuhang pagpupuslit ng pera papasok at palabas ng Pilipinas. Iginit ng chairman ng komite na si Albay Representative Joey Salceda na panahon na para magpasa ng ganitong klaseng batas. Aniya, tanging ang Pilipinas ang bansa sa Southeast Asia na nasa gray list ng Financial Action Task Force. May pit na minomonitor ng Global Task Force sa mga money transfer sa bansa dahil itinuturing tayong high risk para sa pagpupondo sa mga terorista. Kabilang sa mga nakasaad sa panukala ang pagparusa sa pagtransport o paglipat ng foreign currency o monetary instruments na lagpas $200,000 o anumang katumbas nito papasok at palabas ng Pilipinas. Ang sinumang mapapatunayang lumabag ay kukulong ng mula 6 na buwan hanggang 14 na taon. We have included electronic means of declaration for the physical cross-border transfer of foreign currency in line with the introduction by the BOC of the Electronic Customs Baggage and Currency Declaration System under CMO number 11-2022. Declarants will be required under the substitute bill to file their declaration under oath, either through written or electronic means. The TWG recommends that the provision giving protection to OFWs be expanded to include all incoming passengers. The bill now requires customs officers to assist all incoming passengers in accomplishing their currency declaration forms. In case of inadvertent non-declaration or unintentional inaccurate declaration,
they shall also be allowed to rectify these mistakes with the assistance of a customs officer. Ipapadala ang committee report tungkol sa panukala sa House Appropriations Committee para maaksyonan. Sa lagay naman ng panahon, inaasahan pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa dahil yan sa Intertropical Convergence Zone at isang low pressure area o LPA. Ayon sa Pag-asa, maaring maapektuhan ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas at Mindanao. May tsansa ring maging bagyo ang LPA. Huling namataan ito malapit sa Tanjay City sa Negros Oriental. Posible naman ang pagbugso-bugsong pag-ulan sa Metro Manila at mga nalalabing lugar sa Luzon. Bunsod ito ng easterlies at localized thunderstorms. Susunod, Gilas Pilipinas Women's Team target na maka-3-peat sa SEA Games at trailer ng live-action adaptation ng sikat na racing video game na Gran Turismo ipinasilip. Manatiling nakatuto sa Newsnight. We had just launched the latest project of RLC Residences. It's called Mantawi Residences. We call Mantawi Residences a frontier of progress because it's rising in a city that's also emerging into this progressive state, Mandawi City. We're at exactly the entrance of Mandawi City. When we designed this project, we really had to keep the needs of our future homeowners. We're giving them bigger and more efficient units. We designed every unit to have loggias so that they can have their own private spaces. More importantly, we designed it to have one of the biggest amenities across all our RLC Residences project, 1.3 hectares of amenities, and it's across multiple levels. The innovation nowadays is changing, improving every day. So we are conscious about delivering smart home-ready units. We're still at the building stage, so there's no better time to invest than now. When you have a place with RLC, it's not just about business, but they really take care of you, they advise you. It's a lifetime relationship with them. Everything is just luxe, first class, pinag-isipan, quality. I really like to invite everyone to go see and experience for yourself what Mantawi Residences is all about. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Isang karangalan umano't malaking responsibilidad para kay Eliza Valdez ang maging flag bearer ng bansa sa opening ceremony ng 32nd Southeast Asian Games. Pangunahan ng volleyball star ang female-dominated na delegasyon sa opening rites sa Cambodia ngayong Biyernes, Mayo 5. Nagsilbi ring flag bearer ng bansa ang team captain ng Women's National Volleyball Team sa 2015 edition ng biennial meet sa Singapore. Taliwas ang pagkakahirang kay Valdez sa una naging pahayag ng Philippine Olympic Committee na lalaking atleta magiging flag bearer ng bansa sa opening ceremony ng palaro sa Phnom Penh. Well, it's such a huge honor to be named as the flag bearer of our country once again. Nakaka-overwhelm actually din kasi I really never thought I would be parang considered also to be the flag bearer, but I'm really, really grateful. It's really a big responsibility, but I'm super grateful. I'm so honored to be alongside these great athletes. They give so much honor and pride to our country, and sobrang sila din yung inspiration ko to be an empowered woman on and off the court. So it's such a huge privilege na isa ako sa makakasama din nila sa pag nag-parade kami this opening sa SEA Games. Samantala, 3-peat ang target ng Gilas Pilipinas Women's Team sa SEA Games, layunin ng Women's National Basketball Team na masungkit ang ikatlong sunod na kampyonato sa regional meet. Nagkampyon ang Gilas Women's Team sa SEA Games noong 2019 dito sa bansa at sa Vietnam noong nakaraang taon. Para kina Jack Animam at Ella Fajardo, big deal para sa kanila na makumpleto ang 3-peat.
Sabi ni Head Coach Pat Aquino, magiging susi ang hard work ng koponan. We're ready. I think we're ready. I mean, sa practice, sometimes, emotions, we're tired, but I can see the willingness and the desire of my teammates to, to really get this one. Kasi it's parang, this is gonna have a bigger impact. Kasi nga, first, it's gonna be first time na three-peat for the Philippine women's basketball. So, like I always said, this is not just for us. It's gonna have a bigger impact for the next generation. What we've been focusing on as a team is just staying together, listening to what Coach Pat and what the assistant coaches are saying, and to also have a good time because when you're stressed all the time, you mess up more. So I think just sticking together will be our key. Sabi ko nga sa kanila, it's not up to me, but up to these two girls right here and her teammates not to really show them who you are and what can we do more para sa women's basketball. So I'm just very optimistic that that we can do it again, and we have to really work hard to get this. Sa NBA, inungusan ng Los Angeles Lakers ang Golden State Warriors 117-112 sa Chase Center, San Francisco para masungkit ang 1-0 series lead sa second round ng playoffs. Bumida para sa Lakers si Anthony Davis na tumirada ng monster double-double 30 points, 22 rebounds na sinamahan pa ng 5 assists at 4 na block. Sa pangunguna ni two-time MVP Steph Curry ay nagpakawala ang Warriors ng 14-0 run sa fourth period upang maitabla ang laro 1-12 all, subalit hindi na ulit sila naka-score hanggang sa matapos ang laban. Sa Biyernes ang Game 2 sa home court pa rin ng Warriors. Sa Eastern Conference naman, hindi pumayag ang New York Knicks na mabaon sa 0-2 deficit ng talunin ng Miami Heat 111-105 sa Game 2 kanina sa Madison Square Garden sa New York. Kumamada si Jalen Brunson ng game-high 30 markers habang nag-ambag naman ng near triple-double 25 points, 12 rebounds at 8 assists si Julius Randle. Sa pagkawala ni Jimmy Butler, nanguna para sa Heat si Caleb Martin na may 22 markers. Tabla ng serye 1-1 at inilipat sa home court ng Heat para sa Game 3 sa Linggo. Si Joel Embiid ng Philadelphia 76ers ang pinangalan ng 2022-2023 NBA Most Valuable Player. Nakatanggap ang 29-year-old big man in 73 mula sa 100 possible first-place votes para talunin ang iba pang finalist at two-time MVPs na sina Nikola Jokic ng Denver Nuggets at Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks. Ito ang unang MVP plum ni Embiid matapos ang runner-up finishes sa mga nagdaang season. Nasungkit din ng Cameroonian center ang kanyang ikalawang scoring title nang mag-average ng 33.1 points, 10.2 rebounds at career-high 4.2 assists ngayong season. Not be possible, without you guys, all you guys, not just the players, for the guys that have been here with me, since the process days, we've been through a lot, and thank you guys for, always believing in me. Like I said, I appreciate you guys, and, we're gonna celebrate this, like I said, for 5 minutes. Naka-sideline si Embiid matapos magtamo ng knee injury sa first round ng playoffs. Gayunpaman, abante pa rin ang kanyang koponan sa second round kontra Boston Celtics 1-0. Sa UAAP Women's Volleyball, ang De La Salle Lady Spikers ang unang team na nakapasok sa finals ng Season 85. Tinalo ng La Salle ang UST Golden Tigresses sa Araneta Coliseum 26-24, 25-22, 20-25 at 25-19. Kumamada ang La Salle super rookie na si Angel Canino ng 19 points. Sweet revenge rin ito para sa Taft-based squad dahil UST lamang ang nakatalo sa kanila sa elimination round. Si libero Justine Hazarem naman ang player of the game para sa La Salle matapos magtala ng 22 excellent digs at 16 excellent receptions. Ito ang second straight finals appearance ng La Salle at 20th overall sa liga. Harapin ng DLSU ang mananalo sa isa pang Final Four matchup sa pagitan ng defending champions National University at Adamson. Wagi ang NU sa third set 25-12.
Abangan sa Sports Desk mamayang alas 8:30 makakasama ni Andre Felix sa mga miyembro ng Philippine Gymnastics Team para sa 32nd Southeast Asian Games, sina Carlos Yulo, Juancho Miguel Besana at John Ivan Cruz. Tutukan yan dito lang sa CNN Philippines. Tapos na ang kanyang American Idol journey pero hindi nakalimutang magpasalamat ni Filipino-Canadian contestant Tyson Venegas sa mga sumusuporta sa kanya. Ang detalye niyan mula kay Sam Sanuan. Sam? Kaya tinawag ni Tyson na isang karangalan na makasali sa sikat na competition series na American Idol. Nagtapos ang 17-year-old sa top 10, kasunod ang kanyang performance ng Louis Capaldi hit na Someone You Loved. Dagdag ni Tyson, mamimiss niya ang bagong pamilya na nahanap niya sa show. Sa isang double elimination night natanggal si Tyson. Para naman sa K-pop fans, may mga bagong kanta na pwedeng pakinggan habang hinihintay ang pangatlong mini-album ng aespa. Inilabas ng girl group ang music video para sa Welcome to My World featuring Navis at track video ng I'm Unhappy. Parte ito ng mini-album na My World na i-release sa Lunes. Ito ang pasilip sa Welcome to My World. Kilala ang aespa para sa mga track tulad ng Next Level at Black Mamba. Naghari ang musical comedy na Some Like It Hot sa nominations para sa 2023 Tony Awards na kinikilala ang kahusayan sa teatro. Nakasungkit nito ang 13 nominasyon, kasama ang Best Direction of a Musical at Best Choreography. Base ito sa 1959 film tungkol sa dalawang musikero na kailangang takasan ang mga gangster. Nominado rin ang Some Like It Hot para sa Best New Musical kasama ng shows tulad ng New York, New York at Kimberly Akimbo. Kabilang naman sa mga nominasyon para sa Best New Play ang satirical comedy na Ain't No Mo at Fat Ham, isang adaptation ng Shakespeare play na Hamlet. Nominated for Best Leading Actor in a Musical ang hit singer na si Josh Groban para sa performance niya sa Sweeney Todd, the Demon Barber of Fleet Street. Nominado rin si Ben Platt ng Pitch Perfect para sa kanyang role sa Parade. Nasa screen nyo ngayon ang nominations para sa leading actress in a musical. Nandyan si Lorna Courtney ng Ang Juliet at ang singer-songwriter na si Sarah Bareilles ng Into the Woods. Mula stage, lipat naman tayo sa streaming. May bagong crime thriller na lalabas tungkol sa survivor ng isang kulto. Susubukan niyang tumulong na pigilan ang mga kidnapping sa series na The Clearing. Bahagi ng cast na Guy Pearce at Teresa Palmer. A little girl never came home, and Adrian Bosa knows what happened to her. You made me doubt what I saw. You were right there! You must be cleared of all your sins. Are you ready for your clearing? Mapapanood yan sa Hulu simula May 24. Darating sa big screen ang kwento ng isang video game player na naging professional race car driver. Yan ay si Jan Mardenborough, ang lead character sa action thriller na Gran Turismo. Inilabas na rin ang trailer para sa pelikula, kasama sa cast na David Harbour at Orlando Bloom. This whole thing is insane, but out of the couch surfing nerds that you sent me, he is the best one. You made it. Yes! Welcome to Team Miss Ed. What's next? Major leagues. The other drivers are going to hate you. Whoopsie. Dude, what is your problem? Part of the game is called racing. If you miss a line in the game, you reset. You miss it on the track, you could die. I know this track. I've raced it 1,000 times. That's what I'm talking about.
I-release ang Gran Turismo sa mga sinehan sa Agosto. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Ipinagdiriwang ngayon sa buong mundo ang ika-30 anibersaryo ng World Press Freedom Day. Sa pahayag ng mga pinuno ng United Nations General Assembly, malaki ang kontribusyon ng media workers para proteksyonan ang karapatang pantao, pero lagi rin silang nasa panganib at under attack sa buong mundo. Panawagan nila sa lahat ng member states isulong at protektahan ang freedom of opinion at freedom of information. Dito naman sa bansa, nakiisa ang National Union of Journalists in the Philippines sa pagdiriwang ng World Press Freedom Day, pero kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin natatapos ang pag-atake sa mga mamamahayag. Ayon sa NUJP, sa huling tala, merong 60 kaso ng paglabag sa karapatan ng malalayang pamamahayag sa ilalim ng Marcos administration. Kabilang dyan ay 2 kaso ng pagpaslang sa miyembro ng media, pananakot, red tagging at cyber attacks. Binabati ko po ang lahat ng kapwa kong mamamahayag sa araw na ito at sa mahalagang papel na ating ginagampanan sa lipunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko araw-araw. Patuloy nating kampanan ng tapat ang tungkuling ito bilang paglilingkod sa bayan. May ipinakilalang Barbie doll na nagbibigay pugay sa isang Asian American trailblazer. Kinikilala si Anna May Wong bilang unang Chinese-American Hollywood movie star at inspired sa kanya itong bagong manika ng Mattel. Noong 19 na taong gulang pa lang ang aktres, nagtayo na siya ng kanyang production company dahil napagod siya sa lahat ng stereotype roles na binibigay sa kanya. Para naman sa mga bookworm, mag-ipon na dahil babalik ang on-site ng Big Bad Wolf book sale sa Pilipinas pagkatapos ng 3 taon. Mangyayari yan mula June 24 hanggang July 3 sa PICC Forum Tent sa Pasay. Higit 2 milyong libro ang ibebenta sa event na noong nakaraang mga taon ay ginawa online dahil sa pandemya. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, May 3, 2023. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Politics as Usual, dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Stasyon adhesivo, comprensivo, notiscia y